Isa lamang ang MacArthur Highway sa San Fernando, Pampanga sa mga kalye na itinuturing ng pamahalaan na makipot o makitid. Dahil sa pag-unlad ng lalawigan, ang nagsisilbing sentrong daan patungo at galing sa Hilaga at gitnang Luzon ay isinama ng pamahalang Arroyo sa widening project. Kaya't noong 2005, inumpisa ng proyekto at sa plano, kasamang tatabasin ang mahigit 1,000 puno na sagabal daw sa implementasyon ng flagship project sa lalawigan ng Pangulong Arroyo. Noong 1977 ang unang manirahan sa San Fernando si Mang Louie Macaraeg. Sariwa pa sa kanyang isipan ang dating itsura ng kalyeng ito. Mula San Fernando Angeles na yan, maganda malilim eh. Ang mga sasakyan pa nga rito nung puro minibus pa na dumating kami. Sa ngayon, medyo dumami sasakyan, dumami rin yung tao, pero mainit na sa ngayon. Lalo na naputol yung mga puno, hindi pa nga naman lahat, pero naramdaman na ng tao. Ito ang sinisisi ni Mang Louie, kaya't nagkahika ang kanyang apo. Mga ilang araw ko palang napansin, masungit, malungkot palagi. Kasi dalhin nga nila sa doktor, pinadala mo, ayun nga sinasabi. Dala ng init, lamig. Siguro dahil nga sa nangyaring biglang init dito sa lugar namin.